Okay, what's up na naman mga kasampyon? May nakita tayong kakaibang saging ngayon, yung bunga niya. Oh, ewan ko kung defect yan or anong nangyari, pero titingnan natin. Iyon siya, oh. Meron pa siyang bunga sa baba. So bali dalawa siya eh. Kita ba? Ayan siya. Ayun. Ito yung isa, andun yung kalahati niya, oh. Malayo yung parang nahati lang eh. Tingnan nyo. Ito yung isa, andun yung isang bulig, pamunga, punami dito. First time ko lang yung makita eh. So hindi klaro yung phone natin. So ganun siya.